Hello, what's up mga sangkay? This is me. Once again, I'm back. Kamusta po lahat ng ating mga kababayan from Luzon, Visayas, Mindanao, Sabah at maging sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang bansa. At syempre, shout out po sa lahat ng mga solid sangkay, lalong-lalo na po yung mga kabataan dyan na lagi pong sumusuporta. Maraming salamat po sa inyo. So ngayon mga sangkay, 20 seconds ulit. Bibigay ko para sa inyo para gawin ang pinakamahalagang batas dito sa Sangkay Janjan TV. Ito ay ang i-like ang video na to. So, 20 seconds. Sabay-sabay pong i-like muna. Kasi para mag-recommend itong ating video, no? Sa maraming mga Pilipino na makakapanood. Okay. Ready na ba ang lahat, mga sangkay? Okay na ba? Na-like na? Okay, umpisa na po natin. So, world update muna tayo ngayon, mga sangkay, no? World news. Ano nga ba yung kaganapan ngayon sa mundo? Mayroong bagong update. Actually, nakaraang araw pa po ito, kaya nga lang mga sangkay, nagpapatuloy po hanggang ngayon. Dahil nga po, may nangyayaring matindi ngayon sa Europe. Ito ay ang matinding heat wave at dahil po matindi pong sunog ang nagaganap doon ngayon. So ano kaya ito mga sangkay? Ito kasi yung nabasa ko. Wait. Nabasa ko kasi ito nung una. Ito mula po sa News 5 na mayroon pong heat wave, record temperatures scorch Europe as wildfires rage across South. So patungkol po ito sa heat wave. Dahil po sa wildfire diin na nagaganap po doon sa Europe. Ngayon mga sangkay, nag-research tayo kung ano nga ba ito. Ano ang nangyayari talaga. At eto, panoorin po natin, pakinggan po natin kung ano na nga ba talaga ang nagaganap ngayon doon dahil matindi po ang ganap na to. Tens of thousands of people have been forced to flee wildfires as a record-breaking heatwave scorches southwestern Europe. Grabe, no? Hundreds have died from the effects of the hot weather. Hundreds! Ang dami nun. Dahil daw po sa mainit na panahon. The worst-hit countries are France, Spain, and Portugal. Scientists are blaming France, Spain, Portugal. So, man-made climate change and okay, ang sabi po dito mga sangkay, ang sinisisi ng mga scientist ay dahil daw po sa climate change, man-made climate change. Ito po. climate change and more devastating forest fires. Yeah. Man-made climate change and Portugal. Scientists are blaming man-made climate change and more devastating forest fires are expected in the coming days as Ito na nga po ang sinasabi ko sa inyo mga sangkay. Noon, binablog po talaga natin ito, yung mga ganitong klaseng nagaganap sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. So, climate change na naman, usapan na naman po. Paano nangyari? Dahil po sa mga gawa rin po ng tao na nagdulot po ng pagbabago ng panahon. Like for example, ito pong sunog na nagaganap sa kanilang mga kagubatan, ito din po ay dahil daw po sa kapabayaan at kalokohan na rin po ng tao. parts of the continent brace for new temperature records. Now, the intense heat on the Iberian Peninsula has created the conditions for flames to Alam nyo mga sangkay, hindi po talaga sila sanay sa ganito, pero tingnan nyo naman, nagkaroon po ng heat wave. spread more quickly, and firefighting operations are more difficult because of wind and low humidity. The fires are wreaking havoc in tourists. Ayan no, tingnan nyo yung bundok nila mga sangkay oh. Yan po yung kagubatan nila ngayon na nasusunog. Ito din po ay dahil daw mga sangkay sa matinding init ng panahon. No? Akala po natin sa Pilipinas lamang po yung may ganitong klaseng init ng panahon. Doon po sa kanila, ayan po ang nangyayari, mas matindi pa po. Spots which had just started to recover from the COVID pandemic. In Mijas, Ayan o. Yan po yung tubig na ipangbubuhos doon sa mga nasusunog. town in the province of Malaga, popular with Northern European tourists, more than 3,000 Ayan o, people diba? Diyan po have ibabagsak. now been evacuated.
from their homes. A week-long heatwave is scorching Europe. Climate change. Near the Spanish city of Malaga, a forest fire has forced thousands of people to evacuate. Thousands of people na nag-evacuate dahil po dito. We are sad and worried because our mountains are part of the joy of living here. Tanyo, malungkot daw po sila dahil ang kabundukan na yun ay part po na nakapagbibigay ng kasayahan sa kanila. They're the lungs of the area. We're also very worried for the residents because their homes could be in danger. Nako po, yung mga tahanan nila doon. It's a very difficult situation. A sports stadium has become an emergency shelter for Ayan po mga sangkay yung evacuation center na mayroon sila dahil nga po sa ganap doon sa Europe ngayon. Evacuees. We've just grabbed a few essentials and just ran. Okay, lampasan na natin yan. More on interview kasi dyan. Ito. Several fires across the Greek island. On Crete, strong winds are spreading several fires across the Greek island. Temperatures throughout southern Europe have already been reaching into the mid-40s Celsius. Grabe! Umabot sila sa 40. Ibig sabihin mga sangkay, napakainit na po talaga ng panahon na nagdulot na ng ganitong klasing sunog sa kanilang kabundukan o kagubatan. And difficult conditions are set to only get worse as the record-breaking heat sweeps across Europe for another week. Ito mga sangkay, hindi pa po natatapos. Until now, nagaganap po ito doon. All right, well, let's go straight to the Spanish capital, Madrid. Okay, ito naman. Ito bago pa tong video mga sangkay, pero check po muna natin to. Ito. To Europe, where this week could see Britain's hottest day ever recorded with high Pinakamainit daw po na record sa Europe. temperatures potentially reaching at least 103 degrees Fahrenheit. That's not just above normal, that is 30 degrees above normal. Sila pa naman doon, mga sangkay, hindi sanay sa ganun. The same heat wave is already being blamed for extreme temperatures and widespread wildfires across other parts of Tingnan nyo guys, tingnan nyo mabuti. Grabe tong nagaganap doon. Europe. You're looking at the pictures, and scientists say this is all part of climate change. Scientist mismo ang nagsasabi. May mga nagmamarunong dyan na hindi daw po totoo ang climate change. Even our President Ferdinand Bongbong Marcos, nagwo-worry din po siya dahil po sa pagbabago talaga ng panahon ngayon. Totoo po kasi talagang nagaganap ito. Noon, hindi naman po yan nangyayari, pero tingnan nyo ngayon mga sangkay. Ang climate change ay dulot po ng kawalang hiyaan ng mga tao na sinisira po ang ating kalikasan. At ayan po ang resulta. Caused by human activity. Yan. Roxana Saberi is tracking Europe's hot weather and the damage it's causing. Pwede rin mga sangkay na nagkaroon ng parang, alam nyo yung kaingin? Nag-umpisa lang sa ganun tapos nagkaroon na po ng sunog. Kasi mainit po yung panahon sa kanila eh. Wildfires raging across southwest France have scorched around 35,000 acres and forced more than 16,000 people to flee. Grabe, Spain, the scene Grabe, tingnan nyo to. seems similarly apocalyptic. Grabe. Neighboring Portugal remains on high alert after fires were fanned by drought. Tingnan nyo. Sa gilid na mismo, sa gitna na ng kalsada. That's hit at least 96% of the country and a heat wave reaching a record of nearly 117 degrees. Yung heat wave, guys. Malala to. Here and in Spain, authorities say more than 1,000 people have died from the recent. Ilan daw, ilan? Lang. 1,000 people have died. Here and in Spain, authorities say more than 1,000 people have died from the. Mahigit 1,000? Tama ba ako sa pagkakarinig? 1,000 people have died from the recent. 1,000 people have died from the recent heat. 1,000 daw po yung pumanaw dahil dito.
And now Britain is bracing for its record high of at least 103 degrees on Tuesday. So hot, the UK's Grabe sa kanila, oh. Dahil po sa sobrang init talaga. National Weather Service has issued its first ever red warning for extreme heat, meaning there's a risk to life. Scientists say heat waves have become more frequent and more intense. Mas lumalala pa raw po ang heat wave doon sa kanilang lugar. Kaya tayo po dito sa Pilipinas, nako po, yung mga mahilig sirain ang ating kagubatan, kabundukan, please lang, yung kalikasan natin, wag na wag po natin wawasakin yan hanggat may pagkakataon pa o may oras pa. Dahil sa bandang huli, tayo rin po ang mahihirapan. And last longer. Climate change has everything to do with the extreme weather that we're seeing at the moment, and it's human-induced climate change. It's Grabe, no? Dati napapanood lang natin to sa mga movie, pero ngayon, actual na po na nagaganap. not a natural variation. Kirsty McCabe is a meteorologist at the UK's Royal Meteorological Society. Expert, ayan, nakalagay po, ang mga experts daw po sinisisi ang climate change for Is weather like this growing wildfire and deadly heat wave. Dahil daw po talaga sa climate change. the norm? Unfortunately, yes, that's exactly where we are heading at the moment. If we don't do something now and take drastic action, we'll continue to see these things happening. So, mga sangkay, marami tong video. Actually, kaya nga lang haba masyado. Halimbawa, ito. Tonight, wildfires are ripping Ito, pinakabago to mga sangkay, ha? Pinakabagong update. through Europe and parts of northern Africa. In Spain, 17 fires are raging across the country, Spain. Ito naman sa Spain, no? and Grabe. thousands are frantically fleeing their homes. This woman Katakot-takot to, guys. saying she's devastated. So far, nearly 400 people have died from the extreme heat as 400. More than 400 daw po. Grabe. temperatures hit 114 degrees. It's a desperate effort So, yung tinutukoy kanina po mga sangkay na umabot ng 1,000 or more than na pumanaw dahil po sa heat wave ay siguro sa iba't ibang bahagi na po ng Europe. for first responders working quickly to save lives and homes as neighbors rush Ayan, to no? evacuate. Once you can feel the intensity of Kawawa yung mga nandyan po talaga, yung mga bahay na andyan sa area na yan. the heat and the wind, that's it. A similar scene in France. Grabe, Fires oh. are intensifying. Ito sa France. 25,000 acres are burning near the famed wine region of Bordeaux. Police going door to Grabe door to. Ibig sabihin, halos karamihan po ng lugar sa Europe o mga bansa. getting residents out before it's too late. So far, the country's seeing some 12,000 evacuations. The deadly heat wave that's Paris, Lisbon. gripping Europe comes at the height of the summer tourist season. In the United Kingdom, a crisis situation in a country where UK naman to, sa UK. most live without air conditioning. Government officials holding an emergency meeting today. Hello, it's Friday, the 22nd of July, 22nd of July. 2050. Ano to? 2 years ago, the UK's National Weather Agency Grabe, put oh. out this forecast to warn about climate change. Ito na yon. 2050, ang pinakamalala daw po na mangyayari sa mundo. Naku po, kakilabo to. Much of England and Wales, highs will be around 40 Celsius. That eerie prediction is set to come true nearly 3 decades early. The UK is set to hit 40 degrees Celsius, which is 104 degrees Around 40 Celsius. Fahrenheit this coming week. Jose? Okay, mga sangkay, ito na po yung bunga ng itong mga ganap na ganito mga sangkay, ito po yung resulta ng gawa rin po ng tao. Tayo rin po kasi talaga to eh. Itong pagbabago ng panahon, climate change. Tao ang may gawa, binabalikan po talaga tayo ng kalikasan. So, ngayon, sana po ma-realize sa mga tao, not just in our country, hindi lamang po mga Pilipino, kundi mga tao po sa ibang bahagi pa ng mundo, na sana matuto po tayong magpahalaga sa ating kalikasan dahil eto na, binabalikan po tayo. So, mga sangkay, itong nagaganap na sunog, babantayan po natin ito.
mag-update po ako sa inyo kung ano po ang mga nagaganap pa doon. Okay? At kung ano pa ang mga nangyayari po sa buong mundo ngayon, sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. So maraming salamat po sa inyong panonood. Ipagdasal po natin ang Europe na sana matapos na po tong sunog o problema sa kanila, lalong-lalo na po yung heat wave. So maraming salamat. Hanggang sa muli, this is me, Sangkay Janjan. Lagi niyo pong tatandaan that Jesus loves you. God bless everyone.